sumayin ang Panginoon. At sumayin si rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, si Jesus ay tinanong ng mga paristeyo kung kailan itatatag ang kaharian ng Diyos. Sumagot siya, ang pagsisimula ng paghahari ng Diyos ay walang makikitang palatandaan. At wala rin magsasabing nagsisimula na roon o rini. sapagkat ang totoo'y nagsimula ng maghari ang Diyos sa puso ng mga nananalig sa Kanya. At sinabi niya sa mga alagad, Darating ang panahong hahangarin ninyong makita ang isa sa mga araw ng anak ng tao. Ngunit hindi ninyo makikita iyon. At may nagsasabi, magsasabi sa inyo, naroon siya o narini siya. Huwag kayong pumunta upang siya'y hanapin. Sapagkat pagsapit ng takdang araw, ang anak ng tao'y darating na parang kidlat. Ngunit kailangan mo nang magpatasya ng maraming hirap at itakwil ng mga tao sa ngayon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Isang magandang maga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Webes ng ikatatlumput dalawang linggo sa karaniwang panahon at Muli, papalapit tayo ng papalapit. Dalawang linggo na lang at matatapos na ang ating pong kalendaryo, no? sa liturhiya ng ating pong simbahan. O, busy si kuya. At habang tayo po ay naghahanda din, ang ating mga pagbasa ay pinaghahanda rin po tayo. Hindi inagkukulang ang simbahan, hindi nagkukulang ang simbahan sa pamamagitan ng pagpapahayag ng mga salita at paalala ni Jesus. May katapusan ang lahat. Maging ang buhay natin, kahit ayaw at sa gusto ninyo, matatapos at matatapos tayo. Pwede ngayon nakaupo tayo dyan, bukas wala na tayo dyan pinaghahanda tayo. Hindi tayo tinatakot at wag nawa tayong matakot pagdating ng araw na tayo po ay aharap sa Diyos. Malinaw naman po sa ating ibanghelyo, no? darating ang Diyos. Hindi tayo ang darating sa langit. Darating ang Diyos para kunin tayo at dalhin sa langit. Malinaw po ba yan? Siyempre, yung mga taong handa, yung mga taong nanatiling tapat sa pananampalataya, yung mga taong nakinig kay Kristo sa kanyang pa paanyayan na magsisi at tumalikod sa kasalanan, yun ang kanyang kukunin, susunduin, at dadalhin doon sa langit. Eh bakit marami sa atin, Miss, missan po, no? kahit nga palasimba simba na, religyoso na kung ituring, lahat na ng dasal, memorized na. Pero kapag pinag-usapan yung, uy, malapit ka na, ayaw, natatakot. Ilan taon na ba kayo nag dito? Pero takot pa rin. Kaya nga, binibigyan tayo ng pa, paghandaan, maging handa ka. Hindi yung maging paranoid, hindi yung maging parang aligaga ka, kundi kalma ka lang. Kasi kung talagang, di ba, yung, yung alam mo na ginagawa mo naman kung ano ang inihiling sa'yo o hiningi sa'yo, nagagampanan mo ang iyong tungkulin, okay ka. Pero tandaan nyo po, kahit may magtusumigaw daw, no? Diyan sa labas, ngayon paparating yung mga, mga malalakas na bagyo at talagang marami na, nawawalan ng buhay, nawawalan ang mga kabuhayan, marami naku kasi end of the world na. Pero ano nga bang ginagawa natin? Nakakatuwa nga lang tayo, no? Ngayon nakikita na sa satellite, papalapit na ng papalapit yung bagyo, pero mga tao, hindi pa rin naghahanda. Kung kailan nandyan na, doon nagkukumahog na maghanda ng mga dapat na ihanda. So, katulad sa unang pagbasa, sa katayuan ni San Pablo, alam niya, nasa bilangguan na kasi siya, hinihintay na lang yung atol na siya ay papatayin na. So, nasa bilangguan, tu so habang nasa bilangguan, anong ginagawa? tinusulatan niya na lahat ng kanyang masusulatan, pinaalahanan, pinalalakas na ang loob ng mga komunidad na kanyang binisita. At ngayon, sa unang pagbasa, inihahabilin niya si Unisimo dito kay Filemon. Si Unisimo na isang alipin, ngayon na isa ng kapatid sa pananampalataya, na nawa tanggapin ni Filemon kapag wala na si, si, San Pablo, dahil alam niya, anytime, pwede eh, na eh. Anytime, mawawalan na siya ng buhay dito sa mundong ito. Eh, pero tayo ba? Kailangan mo ba talaga malaman bukas alas 8 ng umaga, mawawalan ka na ng buhay? Kailangan mo ba talaga ng ganon? Eh, minsan kapag mayroon pong mga may sakit, yung may taning, iba pag sinasabi anim na buwan ka na lang ang ang swerte naman nito nabibigyan pa ng pagkakataon may time pa kaysa doon sa lumakad ka lang diyan lana na, nasa gasaan ka na tapos na pero ngayon ano bang sabi ko nga no huwag tayong mabuhay sa takot huwag tayong maging paranoid alalahanin lang natin gawin natin yung mga dapat gawin at tiyak magiging malumanay magiging matiwasay din yung ating pong paghihintay sa paghahari ng Diyos. Amen.